Magical Touch here and welcome to Rhuel Cortez Vlogs. Nandito na naman po tayo sa panibagong video na ipapakita ko sa inyo. So kung gusto mong malaman kung ano ito, panoorin mo to hanggang dulo. Dumating na po yung order kong Mac Her Professional Iron. Galing pa po ito ng Quezon City. Kaya tumawag na si Rider. So, i-unbox natin to. Alam ko maganda tong brand na to kasi nakagamit na ako ng ganitong brand ng hair iron. So, bagong style nila to or bagong labas na design. Gagawin ko, mag-unbox ako kasi kailangan ko ng planchang bago para sa pangmalakas ang Rebond. Ito na po si Kuya. Bali, magkano po ito? Bali, 2,300. 2,300. Ito po, 3,000 po yun. Ito po yung 3. Thank you. Ito na siya, guys. Ito, ang ganda. So, babalikan ko kayo mamaya para sa pagbubukas natin. Bye-bye! Ito na siya. Ang ganda-ganda ng packaging. So, o-open na po natin. Pero bago natin open, kailangan natin ng protection. So, mahirap na. Baka merong COVID ang packaging. So, see you later. Wait lang. So, ang bilis na ito dumating, guys. Kasi, kahapon ko lang ito in-order. Pero ngayon, hindi ko na siya agad. So, hindi ko i-expect na darating siya agad. So, ganun malak na hindi na expect na kung saan dumarating. Ayan. Ang ganda. So, naka-double. Kaso nga lang, hindi ko gusto yung pagka-package. May paano. May damage. Hala. Ayoko ng ganito. Walang yung ano yun ah. Pipi. Nakapipi. Ano ba yan? Ayoko ng ganito. Very wrong. Ang pangit ang packaging. So, okay lang. Basta walang damage yung loob. Kasi importante yung loob nito. Oh. So, syempre, may ano siya, tawag dito. May parang warranty. Ano ba tawag dito? Manual. Ayan. So, pag open natin, ito unang bubungad. Wow! Oh! Perfect! Ang ganda. So, syempre, open natin siya. Ayan. Ito lang ang pinaganda sa mga Mac Iron. Meron sila sa parting baba, sa may saksakan. Nakikita yung, di ko alam kung anong tawag sa ganito. Ano yun, nakasulat ay yung warning. Ito lang ang pinaganda sa kanila. Kasi may mga ganito-ganito sila. So, syempre, di matatapos so hindi natin iti-testing. So, o-open natin. Wait lang, guys! Syempre, sasaksak natin. Ayan. So, sa unang saksak ay naglalabas yung naka-off. So, i-open natin. Ayun. Sorry. So, naka-Fahrenheit siya. So, ito todo natin. Kasi, sabi nung seller nito is 480 degree daw to. So, sabi ko, walang 480 degree na plancha. Sabi ko, kung ang tinutukoy mo is yung number, ang tawag dyan is Fahrenheit. Yan, letter F nakasulat. Ibig sabihin ng Fahrenheit. So, yung iba, hindi nila alam. So, tips lang po. Sa ibang nakaka-Fahrenheit na plancha or kahit anong brand ng plancha, yung iba kasi naka 450 or 480 Fahrenheit. So, ang sekreto dyan, kasi hindi tayo sanay, hindi natin alam kung paano i-convert to ng ano, ng degree Celsius. So, ganito lang po yan.
So, negative plus positive, double tap po natin. Diin lang natin. Ayan. So, naka-convert na siya sa C. So, kanina naka-letter F. Ibig sabihin po ng F is Fahrenheit. So, ito naman pong letter C. Ibig sabihin po naman yan, degree. So, ito na siya. Kapag kinonvert pala si 450 Fahrenheit, kay degree Celsius, ang lalabas is 250. So, tips po yon. So, itatry po natin ito sa buhok. Wait lang po, kung talagang maganda. So, ito na po yung buhok. Papakita ko po sa inyo kung gaano siya kaganda. Ayan, nakita niyo po siya kulot. So, tatry natin ng mga ilang hagod lang kung talagang i-straight. So, wow, umusok agad. Wow, bumagsak siya agad. So, ang ganda. So, sana po, nagustuhan nyo po itong unboxing review na po ito. Sa mga gusto po, or may balak bumili ng mga plancha, na katulad ng ganitong klaseng mukhang pangmamahaling plancha, nalagay ko na lang po yung link nung page niya at yung link nung store niya sa Shopee. So again, so Fahrenheit na siya. So i-off na natin. Okay na siya. Ang ganda. Diin lang po natin. Ayan, okay na. So again po, sa mga may gustong bumili ng ganitong klaseng plancha, lalagay ko po sa baba yung link nung kanyang store sa Shopee. So, ang bili ko po dito is 2,250. So, bali po ang binayaran ko kasama yung shipping fee sa Shopee is, nagulat ako, is 49 pesos lang. So, parang 50 pesos lang. Bali, malinis binayaran ko is 2,300. So, kaya may butal kanina kasi nagbayad si guard sa bantay sa gate. So, maraming salamat po sa mga nanonood. At kung may gusto kayong malaman tungkol sa hair tutorial, hair tips, hair makeup, and unboxing review na katulad nito, don't forget to subscribe my YouTube channel, Rhuel Cortez Vlogs, and also don't forget to like, share, and comment down below. At syempre, wag mong makalimutan, pinutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga ideas video ko. See you again mga seswang sa susunod nating topics. Bye-bye!